today is another day, another adventure ni Gracie. So, pahinga na naman ni Inday, kaya mukhang tao ako ngayon. So, ipapasyal ko kayo. Hindi ko alam kung saan napupunta ko ngayon. So, just check it out. Kay Jollibee, kakain ako sa Jollibee. Yan, nakarating na ako guys. Ito. Yan si Jollibee. Dito ako ngayon kakain ng lunch ko. So, ayan lang yun. Mamaya dyan na ako mamibili. Mura lang dyan. So, tutor ko kayo. Review ko kayo. See? City of Harmonia. People are looking at me. So guys, bago pa ako magdadaldal, ay baka pwedeng kumain muna ako. Nandito na. So, see ya. So this is my lunch. Of course, bida ang saya sa Jollibee. Tayo? Init pala. Sinsya na, gugutumin ko kayo ha. Nandito ako sa jollibeefarwaniyakuwait. Bigat ka diri. I can't help it. I'm just using my hands to feel the crunchy. I don't know you're looking at me. Basta gusto ko. Ew. Kababuyan. Sana matapos ako. Talaga guys. Init naman. Gusto mo na talaga ako, promise. Sabi nila, don't talk if your mouth is full, but I can't help myself. Oh my God. Bakit masarap ang chicken sa Jollibee? Bakit pag ako nagprito ay walang kalasa-lasa? Why? Why it's like this? This is the famous chicken joy in Jollibee. You know guys? You have to try it. Once you try chicken joy in Jollibee, I'm pretty sure you will forget your name. Ay! Malun. Okay pa. I think I need more rice. Oh my God! Everyone is wondering why I'm holding the camera. I forgot my tripod, so... Sarap magkamay. Feeling ko lang nasa
nasa uma ako. The gravy is amazing. And the chicken is fresh. Talagang sinumi, no? Actually, this is how I eat. Using my burly hand. I will clean it. Tapos na rin ako kumain. So, bababay na ako yung Jollibee. So, bye-bye Jollibee. Ha? Ano kayo? Nagbibideo pala ako kanina. Hindi pala. Ano na? Uy, wag kang tumawag! Diyos ko po! Behind the step. Okay. Perfect. Andito kami. Ito po yung Farwani.